cool girl. I'm a cool girl. Ice cold, I roll my eyes at you, boy. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. My name is Christine and I would love for you to join my YouTube family by clicking onto the subscribe button as well as the notification bell beside it so that you'd be notified every time I upload a new video. For today's video guys, I will be doing a product review on this affordable electric nail drill that I purchased from Lazada. So if you want to know more about this product, then just keep on watching. So, if you guys follow me on Instagram, alam nyo na siguro na maliban sa makeup is mahilig din ako sa nails. And ang madalas kong ginagamit na method before is yung mga press-on or glue-on nails lang na ako mismo yung naglalagay ng nail polish. But recently, I decided to invest sa mga polygel nail extensions. And beginner pa lang ako when it comes to application ng polygel, guys. So, hindi pa ako ganun ka-expert and pinag-aaralan ko pa lang siya. And nung ginagawa ko yung first set ko ng polygel nails, which is etong suot ko na nail extension right now, is that nahirapan ako sa kanyang i-file ng mano-mano. So, I decided to purchase an affordable e-file from Lazada during the 6/6 sale. To be honest guys, muntik ko nang bilhin yung tig 200 something na nail drill, yung mumurahin na nail drill lang. Kaya lang, napansin ko sa mga comments, ang dami nagsasabi na okay siya sa umpisa, pero afterwards, hindi na siya gumagana. And kapag nadiinan mo yung mismong nail drill sa nails mo, is tumitigil na siyang umikot. So, sabi ko, magdagdag na lang ako ng onte and maghanap na lang ako ng mas okay na quality na nail drill compared dun sa tig 200 pesos lang. Pero, hindi din siya kasing mahal nung mga professional e-drill. So, ito yung nakita ko guys. Again, na-purchase ko to during the 6/6 sale ng Lazada. Na-receive ko siya agad nung June 9. So, sobrang bilis lang ng shipping niya. Local shipping lang siya. Hindi siya galing sa China, guys. And nabili ko to for 578 pesos during the 6/6 sale. Pero ang original price niya is, I think, around 700 or 800 pesos. Hindi ako sure, pero ilalagay ko na lang sa screen, guys. And ang dami ko ding nababasang magagandang reviews about this nail drill. And ang dami nagsasabi na okay siya, especially for beginners na nagpa-practice pa lang and hindi pa afford yung pang-professional na nail drill. So, I decided to go for this one instead yung mumurahin na tig 200 pesos. So, as you guys can see, na-open ko na yung akin kasi gusto kong makita kung tama ba yung product na pinadala sa akin and tama ba yung kulay na pinadala sa akin. Kasi ang in-order kong shade is si gold. And nagkataon na, nung in-order ko to, nag-iisa na lang yung gold. So, dinouble check ko lang kasi baka mamaya mali yung pinadala sa akin nung seller. So, i-bind ko lang yung angle ng camera, guys, para mas makita nyo yung mismong product. So, once you open the item, guys, meron siyang kasamang bubble wrap, which is really nice. And then, once you open, nakabox si mismong nail drill. So, ganito itsura ng box nung akin. Makikita nyo sa harap, nakalagay lang yung brand name, yung product name, and then yung mga claims. Nakalagay dito, convenient for carrying, meron siyang maximum of 20,000 RPM, low noise, at saka meron siyang USB plug. So, dito naman sa gilid, makikita ninyo yung mismong shade nung pinili nyong nail drill. So, like I said, ang pinili ko is yung gold. Kung gusto nyo yung medyo rose gold yung itsura ng nail drill nyo, ang piliin nyo is si gold, wag si pink. Kasi si pink medyo may pagka-purple na yung itsura ng nail drill. So, once you open guys, ganito itsura niya sa loob. So, dito sa first layer ng packaging guys, makikita nyo yung mismong nail drill pen na agad. And as you guys can see, sobrang slick niya, sobrang nipis lang niya, hindi siya yung masyadong makapal and hindi siya mahirap hawakan. Sobrang ganda niya and medyo mabigat na din siya. And then next, dito sa taas, may marireceive kayong dalawang set ng nail drill bits. So, isa na dito yung usual na kasama sa mga nail drill set. So, meron na kayong marireceive na 6 na piraso ng sanding band. So, meron kayong coarse, medium, and then yung fine. And then, meron kasamang mga nail drill bits na 6. And then, dito naman sa kabila, I think ito namang isang set na to is mas particular siya for cuticle care. So, iba yung packaging niya compared dito sa isang set ng nail drill bits. So, ganito itsura niya sa loob. So,
So, pag tinanggal nyo naman tong first layer, ang laman naman sa ilalim, guys, is meron siyang free na 10 pieces ng sanding band. Halo-halo na sila. Meron ng coarse, medium, and fine dito. Meron din siyang kasamang brush para pantanggal ng mga dust sa nails. And then, meron dito yung mismong switch or yung cord nung mismong nail drill pen. And then, lastly, meron siyang kasamang manual. Pero, unfortunately, nakasulat siya sa Chinese. So, hindi ko din to magagamit. So, yun yung laman ng nail drill set na to, guys. So, start na natin siyang i-assemble. So, again, ito yung nail drill pen. And, ang gagawin nyo lang, guys, is isasaksak itong mismong cord niya dito sa ilalim. So, tulad ng sinabi ko kanina, itong nail drill na to is may USB plug. So, kailangan nyo ng adapter para isaksak to. And, yung mismong cord niya, guys, sobrang haba na niya, in fairness. Siguro nasa around 1 meter yung haba nito. And, sa cord mismo is makikita ninyo yung on-off switch niya as well as yung speed control niya. So, kung nasa gitna yung mismong switch niya, guys, meaning naka-off siya. And then, pag pinihit nyo dito sa kabila, I think ito yung forward. And then, sa kabilang dulo naman is yung reverse. So, meron siyang forward and reverse na setting. And then, dito yung speed control niya is ipipihit nyo lang siya kung gaano kabilis or kabagal yung gusto nyong setting. So, nasaksak ko na yung mismong nail drill, guys. So, ngayon, pipili lang ako ng nail drill bits na gagamitin ko. And since gagamitin ko to remove yung polygel nail extension ko, gagamit ako ng sanding band. So, gagamitin ko tong nail drill bits na to. And then, ngayon, ang gagamitin ko muna is yung pinaka-coarse na sanding band since magtatanggal ako ng polygel extensions. Pero kung gagamitin nyo to for your natural nails, I suggest gamitin nyo yung fine or yung medium para hindi masyadong masakit sa kuko ninyo. So, kapag maglalagay kayo ng nail drill bits, guys, literal na isasaksak nyo lang dito sa taas. And then, once na saksak nyo na siya, okay na siya gamitin, guys. So, as you guys can see, naglagay lang ako ng kitchen paper towel sa working station ko para mas madaling iligpit yung mga nail dust mamaya. So, ngayon naman, ipaparinig ko sa inyo kung gaano kaingay itong nail drill na to. So, i-on ko siya sa forward setting. And then, naka-lowest setting siya sa speed controller. So, hindi siya gaano maingay, guys. And hindi siya masyado ma-vibrate. Which is nice para mas madali niyong makontrol yung mismong nail drill. And then, isaset ko naman siya ngayon sa highest setting niya. Ayan, yan na yung highest setting, guys. Again, hindi siya ganun kaingay para sa akin and hindi siya ma-vibrate. Ewan ko kung napapansin nyo sa camera, guys, pero para sa akin, okay naman siya ngayon. So, since gagamitin ko tong nail drill na to remove my polygel nail extension, guys, tatanggalin ko muna yung mismong length ng nail extensions para hindi lahat to i-drill natin. So, ito yung first set ng polygel nail extensions ko, guys. As you guys can see, hindi siya ganun ka-perfect, pero I'm really happy with my first try. So, ngayon tatanggalin ko na sila para makapag-practice ulit ako. So, before I use the nail drill, gagamit muna ako ng nail clipper para tanggalin yung excess length. So, ngayon na natanggal na natin yung excess length ng mismong extension, gagamitin na natin itong nail drill na to remove the polygel. So, again, isaset ko lang siya sa forward setting. And then, ilalagay ko lang siya sa lowest speed. So, first impressions about this nail drill, guys, is that gustong-gusto ko na hindi masyadong mataba yung mismong pen. Hindi siya tulad ng ibang mga nail drill na nakikita ko sa YouTube or sa mga
online seller is that sobrang taba dito. And para sa akin, okay na okay na manipis siya. Kasi para lang ako naghahawak ng marker. Okay na okay yung grip ko sa kanya. And gustong gusto ko din na hindi siya nakakangalay hawakan. And hindi din siya masyadong ma-vibrate. So far, okay naman siya sa akin. So, i-continue ko lang na i-buff itong mga polygel nail extensions ko. And I will share with you guys my thoughts about this nail drill. So, as you guys can see, natanggal ko na yung majority ng polygel nail extensions ko. And hindi ko siya sinagad hanggang sa natural nails ko kasi gagamit na lang ako ng acetone to remove the excess polygel on my nails. And in terms of the nail drill, guys, sobrang satisfied and happy ako sa nail drill na to, guys. Maliban sa mas maganda yung material niya and yung itsura niya compared sa tig to 200 pesos na nail drill, sobrang okay na okay din yung quality niya. And para sa akin bilang beginner, sobrang nadalian akong gamitin itong nail drill na to, guys. First of all, like I said, mas okay siyang tignan compared sa mumurahin na nail drill. And mas matibay din yung mismong material niya. Hindi siya gawa sa plastic. I think gawa to sa metal. Hindi ako sure, guys, pero base sa itsura niya and sa weight niya, mukhang gawa talaga siya sa bakal. So, sobrang ganda yung tignan. And gustong-gusto ko din na hindi masyadong mataba, especially itong area na to. Kasi mas madali siyang hawakan and mas komportable siya sa kamay. Gustong-gusto ko din na hindi siya masyadong mabigat, hindi din siya masyadong magaan. Sobrang okay na okay yung weight niya para sa akin and hindi siya nakakangalay gamitin. So, in terms naman sa noise and vibration ng nail drill na to, guys, para sa akin bilang isang beginner, hindi ako na-bother sa noise ng nail drill na to, guys. Para sa akin, low noise talaga siya. Hindi siya yung sobrang ingay na nail drill. And in terms of vibration naman, guys, gustong-gusto ko na hindi siya masyadong ma-vibrate and madali siyang i-control. Ang napansin ko lang, guys, is kanina, like I said, ginamit ko yung lowest setting niya. And minsan, kapag masyado ko siyang nadidiinan sa mismong nails ko, is tumitigil yung mismong nail drill. So, be careful lang na wag nyo masyadong idiin yung nail drill kasi titigil siya. And make sure na wag nyo masyadong isagad sa nails nyo, sa natural nails nyo, kasi baka masaktan yung mismong nail bed nyo. So, make sure to be careful when using this. And iwasan nyo din na malagay ito sa balat nyo kasi baka masugatan kayo. And also, guys, make sure na kapag gumagamit kayo ng nail drill, nagtatanggal ng mga nail extensions, etc., make sure to wear a mask kasi masama sa lungs natin yung nail dust na nanggagaling sa mismong mga extensions na ginagamit natin. So, make sure to wear a mask para hindi kayo makalanghap ng nail dust. So, for my overall review about this nail drill, guys, I am super happy and satisfied with this purchase from Lazada. I highly recommend this, especially for someone na nagsisimula pa lang sa nails or for someone na ayaw mag-splurge ng malaking pera sa mga e-file or nail drills na nagkakahalaga ng 2,000 to 5,000 pesos. So, like I said, nabili ko lang to for only 578 pesos. Sobrang sulit na niya. And compared sa mga mumurahin na nail drill,
ibang-iba na yung quality nito guys. Okay na siya. And I highly recommend this. And coming from someone na nagsisimula pa lang sa nails, sobrang nagustuhan ko to guys. And very, very beginner friendly siya. So I highly recommend this nail drill. Again, if you're interested to purchase this nail drill, I will be leaving some links on the description box just in case na maubusan na yung pinagbilhan ko nito. Maglalagay din ako ng link from Shopee para magkaroon kayo ng options in purchasing this product. So, I will be using this nail drill soon for other videos, guys. So, makikita nyo ulit to and bibigyan ko ulit kayo ng update kung okay ba siya after ilang gamit, kung okay ba siya after ilang months. So, stay tuned for my other videos and I will definitely update you guys about this nail drill. So, that is it for today's video, guys. Sana nakatulong tong video na to for every one of you who's looking for an affordable e-file or nail drill sa Lazada or sa Shopee. If you have any requests for future videos, make sure to leave them on the comment section down below. Please hit the like button if you enjoyed this video. Share this video to your friends and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you guys so much for watching and I'll see you on my next one. Bye!